I-snatch ko yung calorie niya babalik. Dito kami. Sokora. Hello. Rin. Last two. Magibaw. Rin. Lalo, baro siya. Putaluri ng palo. Rin, mga
Pinakala ko tumapos. Nakalingan naman.
Aso na mga kaya din mo alam na hindi ko dapat hindi
Hmm? Ito. Ano yung ubos mo? Ba yun? Yan. Sarap nito.